Alright, good morning mga idol. Magandang umaga sa inyong lahat mga idol. So ito na yung pinakaantay ng grupo. Lulup ulit kami. Okay, so time check muna tayo. 4 AM na po. At pupunta tayo dito sa meeting place namin na Hampas Loopers. Nakikita natin si Boy P at saka si Lasadik dito sa meeting place namin sa Valenzuela. So for today's vlog mga idol, ito na yung araw na pinakaantay naming Hampas Loopers. Tutuparin namin ngayon ang isa sa pinapangarap naming rides, ang makapag-rides papunta ng Cebu mga idol. At dediretso rin kami ng Bohol kung kakayanin pa ng oras. Okay, so date today is November 19, 2021 mga idol. Jump off namin ngayon. Good luck sa amin mga idol. Naway maayos ang aming biyahe. Sana makarating kami ng maayos sa aming pupuntahan. At ganoon din sa pag-uwi, naway makauwi kami ng maayos sa aming mga kanya-kanyang bahay nang walang dalang sakit. Yung last loop namin mga idol, nung pumunta sila sa Mindanao, nung hinatid ko sila dito sa Leyte, yan, nung umuwi yung mga tropa natin, minalas dahil nagkaroon kami ng COVID-19. Yan. Kaya medyo wag sana kayo magtatampo mga idol kung papadistansyahin namin kayo kapag nagkita-kita tayo, dahil syempre very traumatic yung nangyari sa amin. Talaga ang hirap ng sitwasyon namin na yun, na mag-quarantine kami dahil nga nagkaroon kami ng COVID-19. Yun mga idol. So sa mga madadaanan namin, kita-kits Bicol Region, kita-kits Samar, Leyte, kita-kits ulit tayo dyan. At kita-kits Cebu and Bohol. Yun, excited na ako. First time kong makakarating dito mga idol sa Cebu at Bohol. Yan, kita-kits tayo dyan mga subscriber na Hampas Loopers. Bali yung mga kasama natin ngayon mga idol, si Boy First Time, si Lasadik, si MotoGP, at si Jan Pax. Si Biyahe Wetken mga idol, hindi pa namin sure kung makakahabol siya kasi medyo busy siya sa business niya, kasi magtatayo siya ng sarili niyang motoshop. Yan, so medyo busy ang idol kayo natin. Isang mahaba-habang biyahe na naman mga idol. Samahan nyo kami mga idol sa biyahe namin ng Hampas Loopers. Sana subaybayan nyo yung biyahe namin from day 1 hanggang sa makabalik kami dito sa Manila. Sana suportahan nyo kami mga idol. At alam naman natin na dahil sa pandemic, hindi talaga lahat ay nakakapasyal. Kaya sa ngayon, kami muna ang bahalang na mga Hampas Loopers na ipasyal namin kayo. Virtual pasyal mga idol. Kakasabay rin pala tayo dito. At least bago mag-porn dito na tayo. Oo, diretso na. Nakakasabay natin sila Boy P at Lasadik sa sa daan. Yung meeting place namin doon pa, dito pa lang nagkasabay na kami. So dadaanan namin mga idol si MotoGP dito na sa Star Mall Alabang.
Tapos si John Pax, dyan namin dadaanan sa San Pablo City, Laguna. Itong day 1 namin, target namin is Legazpi, Albay. Approximately babiyahe kami ng more or less 12 hours. Yan, so mahaba-habang bakbakan tong first day namin. Okay mga idol, so jump off na kami. Ayan na si MotoGP. Medyo na-late siya ng dating sa usapan, pero ayos lang. 20 minutes lang naman siyang late. So si John Pax na mga idol yung sunod namin na dadaanan sa San Pablo City, Laguna. Sumikat na si Haring Araw mga idol. Kape-kape na, kape-kape na. Time check 6 AM. Andito na tayo ngayon sa Laguna, pero hindi ko lang alam kung saang part ng Laguna. Mga mahigit 1 hour pa bago natin madaanan si John Pax sa San Pablo. Okay na mga idol, so babiyahe na kami. Nandito na si John Pax, MotoGP Boy P at si Lasadik. Si Ken na lang yung kulang. Sana makahabol si Ken. Medyo busy daw yun eh. So time check muna mga idol, alas 8 na ng umaga. At inaasahan namin na makarating kami sa Legazpi, ang unang stopover namin, ng mga bandang alas 6 ng hapon. I pink, I pink, I pink, I pink. Sino ba yung kandidato na yan mga idol? Yung kulay pink. Kilala nyo ba yan? Jump up ulit mga idol. Pahinga lang kami dito sa baba ng bituang manok. Kumain-kain lang. Quezon Protected Landscape. Ito yung lugar na nakakatakot kapag gabi. Nakakatakot daanan kasi walang ilaw dito eh. Shoutout sa Immortal Motobag. Yan, pinadala nila tayo ng tunnel bag. Napakalaking tulong sa biyahe namin. Lahat kami mga idol may tunnel bag na galing sa Immortal. And so yung mga ibang gamit namin dito namin na ilalagay. Maraming salamat sa Immortal Motobag. Shoutout. Quezon National Forest Park. Ang ilang daan ko na dito. Maraming beses na ako nakadaan dito sa bituang manok. Hanggang ngayon hindi ko pa rin alam kung paano yung sistema ng pagdaan dito. Kasi ano eh, baliktad yung daan na ano eh, tinuturo dito eh. Let's go, let's go. Ate muna na pala tayo mga idol. Time check 10:20. Makulimlim na naman ako. Huwag naman sanang umulan.
Naiwanan ko nga pala mga idol yung raincoat ko. Kaya pala parang may kulang sa mga gamit kong dala eh. Kanina ko pa iniisip kung ano yun eh. Ngayon ko lang naalala nung nakita kong makulimlim. Raincoat nga pala. Nako, bibili na lang ako ng raincoat along the way kapag may nakita tayo mga bilihan. Hindi pwedeng walang raincoat kasi pabago-bago yung panahon. Yan, makulimlim na. May dalang helmet nga pala si Boy P. Mamimigay siya ng helmet sa daan. Mayroon din siyang Immortal Motobag na ipamimigay. Si John Pax yung pinakamaliit na dala dito na motor sa amin. Yung dala niya yung Honda Beat. Pero siya yung pinakamaraming gamit na dala. Ang daming gamit ang dala ni John Pax. Mukhang mamumundok to. Ay, lubak. Tingnan nyo. Tingnan nyo mga idol kung gaano kadami yung dala ni John Pax na mga gamit. Yan, dikitan natin. Kawawa yung dagit nyo. Siya yung pinakamaraming dalang gamit sa amin. Umaambon mga idol. Andito na tayo mga idol sa Gumaca, Quezon Province. Malayo-layo pa to. Nasa 8 hours na biyahe pa papuntang Legazpi, Albay. Bukas nga pala mga idol, yung biyahe namin is from Legazpi, Albay going to Calbayog, Samar. Ituturo kami ng 5 family. Papasyal nila kami sa mga tourist spot nila. Huminto lang kami dito saglit mga idol kasi nawawala na naman si Lasadik. Lasadik, asan ka na? Hinahantay namin. Baka natuyuan na naman ng gas yun. 30 minutes na namin inaantay dito si Lasadik. Hanggang ngayon wala pa rin. Sana naman kaya natuyuan yung loko na yun. Lasadik, Lasadik. Okay, narga na tayo. Nauna na pala si Lasadik. Hindi namin napansin na nakadaan na pala dito. Nauna na siya. Okay, back ulit. Alright, time check muna mga idol. Ang oras na ba? 11:30. Nagugutom na ako. Doon na kami magla-lunch sa Tagkawayan. Nahanap na namin ang nawawala naming kapatid, si Lasadik. Ayun na siya, ang laging nawawala. Ay nako, Lasadik. Okay, Cam Norte na tayo. Turn right, Legazpi, 234 kilometers. Okay, time check 12:40 na mga idol. Magla-lunch muna kami dito sa JCB Restaurant. Lunch muna kami dito mga idol. Biyahe na ulit. Kakatapos lang namin mag lunch. Time check muna, 2:00 na ng hapon.
nagabihin na talaga kami. Pag nakarating kami ng Legazpi, mga alas 7 na nga kami makarating. Gabi na, pero sakto lang kasi doon naman tayo talaga magpapahinga. Tapos bukas maaga tayo yung jump off papunta ng Calbayog City. Okay, so let's go na mga idol. Okay, update muna tayo mga idol. Nandito na tayo ngayon sa Camarines Sur, dito sa Provincial Road. 82 kilometers na lang, nandun na tayo sa Legazpi Albay. Bale, doon na tayo magpapalipas ng gabi. Time check muna, 4:30 na po ng hapon. Pero madilim yung kalangitan, makulimlim. Kakagaling lang ng ulan, ayun o, basa yung kalsada, kaya dahan-dahan lang tayo dito. Medyo inaantok na rin ako kasi 2 hours lang yung naging tulog ko kagabi. Sa sobrang excited sa rides na to hindi nakatulog ng maayos si JM. Siyempre, sobrang excited ko mga idol kasi first time kong makakapunta dito sa Cebu. At nakita ko sa mga upload sa YouTube yung mga nagagandahang tourist spot dito, kaya sobrang excited ako. At alam ko yung mga kasama ko excited rin dahil first time din nila na makakapunta ng Cebu at Bohol. Kapag sapat pa yung time namin, didiretso na kami ng Bohol. Hinabutan na kami ng gabi mga idol. Time check 5:50 na. Ayan, at madilim na. Nagpagas lang kami dito. Nakalagay dito sa map 7:10 PM. Nandun na kami sa Sampaguita Tourist Inn. Ako mauna? Si John Pax. John Pax. Sige bro, ingat. May mga namit din tayo dito na mga subscriber. Okay, sa bakbak na rin. Malapit na lang to, 1 hour and 30 minutes na lang. Nandun na tayo. Nakapagpahinga na rin tayo. Pasensya na kayo mga idol ha kung walang gaanong ganap itong day 1 namin. Kasi more on road trip lang kami. Dahil nga nagmamadali kami sa biyahe na makarating kami dito sa Cebu. Kasi 10 days lang yung available na araw namin na magkakasama. Hindi na muna kami mamamasyal dito mga idol sa Southern Luzon, dito sa Bicol region. Sa susunod na lang siguro kapag magkaroon ulit kami ng mahaba-habang time, i-explore din natin itong Bicol. Okay, update tayo mga idol. Nandito na kami ngayon sa Albay. Ito yung bagong bukas na bypass road dito sa Albay mga idol. Pagka umaga, kitang-kita yung view dyan ng ng Mayon Volcano. Yan. Ito yung itsura niya mga idol kapag umaga. Yan, di ba? Ang ganda. Malapit na. 14 kilometers na lang. Makakapag-rest na rin kami. At ako'y sobrang inaantok na talaga. Oh yes! Oh yes! Oh yes! Okay yung idol, 200 meters. Okay yung idol, so nandito na kami sa Tourist Inn Sampaguita. Yan, dito ulit kami magpapalipas ng gabi. Diba dito rin kami nagpalipas ng gabi nung nagbiyahe kami pa Mindanao.
Ngayon, kami ay muling magbabalik. Time check mga idol, 7:20 ng gabi. Umalis tayo sa Manila alas 4 ng madaling araw. So umabot ng 15 hours and 20 minutes ang ating naging biyahe. Medyo matagal mga idol. Siyempre marami kami antayan at siyempre pahinga rin. Chillax ride lang yung ginawa namin para hindi kami gaanong mapagod sa biyahe kasi mahaba-haba pa tong biyahe namin. Day 1 pa lang namin mga idol, day 10 yung gagawin naming biyahe, kaya dapat chillax ride lang para hindi mabugbog yung katawan. Okay mga idol, so dito ko na muna tatapusin ang vlog ko for today. Tako na kami ng room. Yan, 306. Yan din yung room kung saan kami nag-room dati nung pumunta kami ng Mindanao. Ay, pumunta sila ng Mindanao kasi hanggang Leyte lang pala ako. Yan mga idol, so dito na lang muna. Bukas babiyahe kami, papunta kami ng Calbayog para itour kami ng 5 family sa ipinagmamalaking tourist spot ng Calbayog. Yan. So excited na ako at gusto ko na makita at mapasyalan yung mga nagagandahang tourist spot sa Calbayog. Okay mga idol, so hanggang dito muna. Paalam!